Ayan guys, nandito kami sa Butuanan Island. Ayan. Kasama ko si Sir Rian. Bali, kung pumunta kayo ng si Roma, pumunta kayo dito, huwag yung sayangin ang pagkakataon kasi napakaganda ng dagat mga lodi. Ayan. Ano lang siya, island siya dito sa si Roma. Ano lang siya, kailangan mo lang talagang mag-arkila ng motorboat, ayan, para makarating dito sa island na to. Napakaganda mga lodi, ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Sana all. Oh my God! Wow! Napakaputi ng baybayin, no, mga lods. Ayan yun. Nasa gitna na ka pero napakababaw pa mga lodi. Ayan. Ayan, yan po ang dalampasigan dito sa Butuanan Island. Tawid na po kami sa kabilang bayo para umuwi na rin. Nandun po ang aming sakit. Ingat na lang po tayo palagi mga lodi. Huwag nyo sayang pagkakataong pagpunta kami sa Tarpay ng Butuanan Island. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng support sa amin. Thank you very much po. Bye bye.